for only 150 pesos, baka lunch na unlimited pa. That's 60 Diner. For security check. Thank you. Let's eat here. Huh? Hello everyone! Maraming pagod na. Bigyan kami tulad sa Plazuela Uno. Niyaga kami sa Tad's 60s Diner. So here. Dali kami dito. Ikaw mo din mga kadto. Baka lunch na unlimited pa. That's 60's Diner. Dad's 60's Diner. Okay, guys. I-tour ta ka mo. I'm gonna show you mga food sa sulod. Okay. Here it is. Pilipino, dapat hindi may kanon kita no sa stable food sa Pilipino may rice so kay damo subong nagakaon karon ma-refill man ang kanon. We have hot dog, tapos ang slice ng corn, may ara man siya nga pansit what kind of pansit kanina. Next is ubad no, native ubad siguro. Native ubad. Kung may pansit, may haraman. Daw may sprout. Sprout siya. Maginisa nga sprout na may mga carrots kag beans. Sprout. Diba? Okay. So, here we are sa next menu. We have puchero manok. Then we have talaba. Diba? So yummy talaba. Ano ni ganit? Oh, yun yung nakuha siguro. And, sige ma'am. Wow, so yummy. Talaba. Namit kid man ang talaba, no? Tuod kita na, rabisan singot na namit na sang talaba. Yes, hindi niya mapauli ang talaba. Talaba is so yummy. Hello. Talaba is light. Ano ka mo, ah? Tigma, pinadigyan. Next sa atong talaba, may Bicol Express. Wow, look at this. The Bicol Express. May pa-spicy. Yes. And next is taco. Green shell, no? Green shell. Ang mabit man siyang pagluto sa green shell. May lemongrass or ang ginatawag nga tanglad. Next is the scallops. Same man ang pagkaluto. Kaso wala lang siya sang tanglad. Same here ay naman ang slice nga corn. Pero I think may ano siya. May shrimp. Or may pasayan siya. Next is the adobo. Adobo nga manok. I think it's native. Ay, hindi man. Adobo nga manok. Yan. So, yummy, right? Ari na manok. But since na mo, subong kakaon, medyo napaubos siya. But I think ma-refill na siya eh. Look, may ari siya nga pang himagas. May ari siya saging. And mga
kautan. I think it's lettuce. And ang ilang unlimited nga pa-juice, I think this is tea and lemonade. Yeah, that's it. Hi, so makaon ko tatulad. Ay, mga ano ba? Let's eat, let's eat, let's eat. Let's eat. We have puchero. Like man na yung dyan, no? We have puchero. Ay, makaunong kita. After 10 years. After 10 years, makaunong kita. Talaba. Kailangan makaala ko. Dito lang tao. Ang flavor ni? Ang talaba? Ang flavor ng tala strawberry. Strawberry talaba. Ay, ano, kailangan makakutulad, nakapuya ko tulad. Ulit. Diba limited? Wow, ha? Uy, limited din yan, guys. Okay na, kapag nag-usog. Nakapoy ko na ako, hala umakal. Una yun ay, kaya di ba balik yung mga Waray mo, gutom na. Thank you so much for this day. Tapos na ako, igmamit namin kita na digya sa Dad's 60s Diner. Kung gusto magkadadigya sa may Casuela Uno. Okay? Hanggang sa susunod na kabanata, ano mo tana? Hindi yung bulot-bulot. Hanggang sa sunod na kabanata, may God bless you all. Waray-waray mo, pagod na. Tani, i-subscribe nyo man akong channel. I-follow nyo man akong FB page. Waray-waray mo, pagod na. Waray-waray mo, pagod na. Nagmumukbang na. Digya sa Casuela Uno. Bye-bye!